Hello traders, welcome in our YouTube channel. In this video, we are going to talk about your favorite weekly stock discussion or stock request. In this video, we are going to talk about sa mga stocks na ni-request ninyo, lalo na kung nagbabalak kayong bumili for this week or for this coming days, no? Or sa mga meron na kayong hawak na stock, is it due for you to sell them or should you hold them more or should you add some more, no? So, pag-uusapan natin, depende yan sa magiging bias ng mga stocks na tinitignan natin. And of course, I hope this adds value and I hope this gives you a new perspective in order for you to decide better and to trade better. And if you think this video helps you, please do me a favor, please subscribe and hit the bell button so you will not miss any episode that I make for you, so you will be keep informed with the latest market happening. So, umpisahan na natin with the index, no? So, as you all know, yung index natin nag-range, no? 6,500 or 6,600 level of resistance up until dito sa may 6,300 level of support. So, ito yung mga critical ranges na dapat natin binabantayan, no? Itong 6,300 level of support kung mag-hold to for the next week, no? And if you will try to observe with Dow Jones, 'di ba? Talagang bumagsak ito last week, no, 'di ba? Nag-negative ano to, 7%. Ayan, no. Tapos eventually nag-bounce back, nag 2% up. Pero of course, pangit pa rin ang naging ano neto, sentiment kasi gap down. Pero of course, kung makikita mo, sinalo siya, no, ng MA 100, no, at 25,000, no. Ito yung pinaka nag-a-act as strong support, 'di ba? Kasi kung makikita mo, merong mga gap up dito, no? May mga nangyaring mga gap up at the same time pati dito. So kung hindi ito mag-hold, it will further lead the Dow Jones, no? Para ma-hit itong lower resistive box somewhere here, no? Ito, just to close the gaps, no? Kasi dating resistance ito eh. So more likely pag hindi ito nag-hold, more likely baka i-hit niya itong 24,800 or dito sa mas mababa na around 24,600 or 24,500. So, yan yung titingnan natin kasi syempre, of course, we are just following the patterns of the Dow Jones, no? So, in our local market naman, kung titingnan natin, di ba, yung COVID-19, padami pa rin ang padami yung mga nagiging cases, no? Hindi pa rin tayo nagpla-flatten the curve. And of course, yung decision ng Palace or yung ni President Duterte or yung government, wala pang nilalabas. Either we will proceed to MGCQ or ibabalik tayo sa ECQ. So, it will have an impact, 'di ba, sa market kapag binalik tayo sa ECQ, 'di ba? So, syempre, wala na namang operations, wala na naman business activity, wala na naman economic stimulation, no? So, of course, it will impact the market. Of course, syempre, yung mga stocks na mga blue chips, especially large cap and mid cap, due to retracement na yan. So, more likely, you should already take your profit. Katulad nila SEB, katulad nila VLL, di ba? Nasabi ko na yun sa inyo, di ba, last week. So, yan yung mga dapat nyong bantayan, no, within this week kasi yung index natin prone for retracement na to. So, kung hindi man yan mag-retrace, mag-range lang yan dito sa may 6,300 level of support up until like 6,600 of resistance. So, as you can see, nagpo-form na siya ng higher low, no? Tapos higher high, no? So, nagkakaroon na siya ng mini uptrend, no? So, yan yung babantayan mo kung yung mini uptrend na yan is mag-hold ba yan or hindi, no? So, titingnan mo kung legit ba yung uptrend or magiging busted siya. Okay? So, let's proceed with the stocks na request ni Nelson, no? So, SECB, of course. With SECB, di ba, nabanggit ko to sa inyo way back before, ang laro kay SECB is bounce play, di ba? So, ang pinaka-latest update pa rin neto is yung MSCI rebalancing, di ba? Kaya nagkaroon ng sobrang downtrend dito kasi nga with the MSCI rebalancing. So, yung naging uptrend dito, yung bounce dito or yung mini uptrend is just caused by the yung stimulus, yung economic stimulus, 'di ba? Yung nag-proceed tayo sa GCQ. So as you can see, may nakita tayong gap dito, 'di ba? So binalikan lang siya, no? So kung ikaw naman gusto mong pumasok, watch out ka kung itong MA50 mag-hold ba to, no? So kung as you can see, nag-bounce na siya sa MA9, no? Pero of course, medyo pangit pa rin to. Kung ako sa inyo, hold muna, no?
kung nagbabalak akong bumili, hold muna. At kung ikaw meron na, dapat napabenta ka na somewhere here o kaya dito pa lang, 'di ba? Pagka breakdown dito kasi alam mo nang may gap dito, dapat nabenta mo na 'yan. So, yun yung advice ko. Pero kung bibili ka, medyo ano ka lang, laylo ka muna kasi 'di ba, retracement period ngayon, no? So, SMC, 'di ba? Alam ko watchlist din natin 'to way back before. So, as you can see, nagkaroon ng ano dito, ng 7% gain. So, pagka ganito, dapat sell on strength ka na kasi malapit na siya sa ano to, MA100, right? At like around 112 pesos per share. So, either dito ka mapabenta or dito sa pagka-gap up, 'di ba? Pagka-gap up niya tapos hindi na nag-sustain, dapat nagbenta ka na dito somewhere here, no? So, yan yung ano natin with SMC. Ang SMC kasi medyo kung titingnan mo, hinog sa pilit, no? So, it might take a longer consolidation muna. So, siguro magsa-sideways muna siya dito hanggang mag-stabilize at hanggang sa makakita tayo ng legit na talagang breakout, no? So, medyo hinog sa pilit kasi si SMC. Pero although may nakikita tayong ano kasi na potential with the bounce dito banda. Kaya nga 'di ba sinabi ko sa inyo, if you will try to look with the Bollinger Band, nagkakaroon ng tight squeeze. Pero yung pagka-breakout niya dito, medyo pilit na pilit, 'di ba? So dapat ang laro mo diyan is bounce lang, no? And of course, 'di ba, sa dami ng stocks na binigay ko sa inyong watchlist way back before, i-categorize mo sila kung sino yung may potential na magbigay ng magandang upside, tapos yung risk medyo minimal, 'di ba? So may binigay tayong Cebu Pacific, may binigay tayong BLL, may binigay tayong IDC, etc. etc. 'di ba? Pati sila SECB, alam ko binigay ko din 'yon. So, yun yung mga dapat sinasaalang-alang ninyo. Okay? So, next thing with Aris, no? Sige, pag-usapan natin si MPI. With MPI naman, yung resumption ng ano nila, yung tollway, yan yung naging major catalyst kung bakit to umangat ng sobra-sobra. So, as you can see, medyo nagre-resistance na rin siya somewhere here, no? Kaya, prone na siya sa retracement. So, kung ikaw, meron ka nito, medyo ano ka lang, obserbahan mo kung mabe-breakout niya ito at ma-hit niya itong MA200. Pero kung conservative ka, might as well, you might take profit na kasi baka hindi na to mag-hold itong MA9, no? So, with MPI kasi, hindi ko din to masyadong bet or hindi ko din to masyadong binabantayan kasi, syempre, meron din ako mga ibang set of stocks na inaalagaan. So, with MPI, I think prone na to for retracement, no? So, kung ikaw, bibili ka pa lang, medyo wag ka na munang maghabol, no? Kung may balak kang bumili with MPI, no? So, if you will try to draw some sort of support here, 'di ba? May support somewhere here at the same time meron somewhere here, 'di ba? So, as you can see, ano na siya, breakdown na siya, 'di ba? Nag-breakdown siya somewhere here, tapos nagre-resist siya somewhere here, 'di ba? Naging resistance siya somewhere here, resistance, and at the same time, 'di ba, resistance somewhere here. So, talagang ano na siya, no? Due na to for correction, no? So, next thing is JFC. With JFC naman, ang pinaka magiging range mo dito is ito. Ito yung magiging ultimate resistance mo at 150 pesos per share. So, kung ikaw, medyo nagre-range trade ka, bili ka somewhere near 100 pesos per share. Mas maganda kung below 100, mas okay yon. Tapos, ibato mo sa 150, no? So, approximately, pagka ganun ang ginawa mo, may 50% gain ka na, di ba? So, kung kunwari, makabili ka ng 100 pesos, benta mo dito, di ba? 50% or near 100 pesos, 'di ba? Like halimbawa dito 110 kasi somewhere near resistance na dito, 'di ba? So nag-act na siya as support dito. So pwede din yung ganung style. So depende pa rin 'yun, nasa sa inyo din 'yun. Pero in investors perspective, mas maganda below 100 pesos per share or near 100 pesos per share para mas maganda or mas mapababa nyo pa yung average nyo. Okay? So last thing siguro BPI, no? Tingnan natin BPI. So with BPI din, as you can see, prone na siya sa retracement, no? Untog na siya sa around like 80 pesos per share, tapos malapit na siya sa MA200. And if you will try to observe dito, yung last day niya, 'di ba? Breakdown siya sa MA9. So, kung ikaw kung nagbabalak kang bumili, bantay-bantayan mo tong MA100, no, at 70 pesos per share kung mag-aacto as a support, no? So, in confluence din siya dito, no? So, halos banda dito, mag-aact ba siya ng support? So, kung hindi, more likely, baka i-retrace niya yan back to where it belongs, di ba? Nung
last month, 'di ba? Like around 65 pesos per share. So banda rito. So titingnan mo, ito yung dalawang MA na mag-act as support, MA 100 and MA 20. So more likely prone na to sa retracement, no? So as you can see, 'di ba? Ito yung mag-act as a support somewhere here, tapos itong MA 100, then itong MA 20. So kung hindi pa yan mag-hold, more likely mag-retrace siya dito. So ang overall ano ko dito, kung meron ka, more likely pwede ka na mag-trim down or mag-take profit, or kung gusto mo pang bumili, medyo hindi na attractive, no? So, I think tech, no? Sige, kay Earl. Si tech naman, 'di ba, na-discuss ko din 'to way back before, 'di ba? Bounce play 'to, 'di ba? Na watchlist natin. So dito, nung nagkaroon ng bounce dito, 11% gain, napabenta ko somewhere here sa breakdown dito sa may alam ko MA 100, no? So somewhere here napabenta ako. Hindi ko na nasakyan 'to kasi 'di ba during those time June 8, 'di ba, may mga binabantayan tayo si Cebu Pacific, 'di ba? So, hindi naman lahat ng stock meron tayo at nababantayan natin. So, kung ano yung naging watchlist natin, yun sinusundan natin. So, kung ikaw naman, kung ito yung inaalagaan mo, dapat nabili mo siya upon breakout ng MA200, no? So, dapat nagte-test buy ka kasi kung makikita mo dito, ayan, no, nagkaroon ng siya ng whipsaw. So, ikaw naman, kung meron ka ngayon, tapos ganito yung kandila, check mo kasi baka mag-retrace to way back sa MA200 in confluence with FIBS 50, no? 790, no? Pesos per share. So, tingnan mo kasi kung nag-retrace yan tapos dito mo binili, hindi ko alam kung saan mo siya nabili. Kung dito mo siya nabili, more likely dapat mag-take profit ka na, no? Tapos check mo kung mag-hold to. Pero kung kunwari bukas no nag-up siya, di hold mo lang no up until like fib 618. So kung makikita mo at around 890, di ba? Talagang nagre-resist siya somewhere here no. So nag-act to as a strong resistance somewhere here. Tapos all the way up to 9 pesos per share. So depende kung saan mo siya nabili. Mamaya nabili mo siya sa 9 pesos per share, di ang laki na ng talo mo niyan, di ba? So kung dito 'yan, di ba? Meron ka ng negative 7% na talo. So hindi mo na afford to lose anymore kasi nga 'di ba ang market natin is retracement week. So medyo dapat maingat ka na no. So depende kung saan mo siya nabili. Kung nabili mo siya sa mababa, dapat tinitink mo na to take profit. And kung magbabala ka palang bumili, medyo hindi pa to yung right time for you to buy. Okay? So next thing is green, 'di ba? Watch list natin 'to last week kaso hindi siya gumalaw ng ganun kalakas, no? So ayun, nakita nyo 'di ba? Parang 4% lang yung inangat niya. So ganun pa rin yung analysis natin, buy near 158, 160, beto mo dito sa may MA200. So ganun lang, range trade lang. Pero for now, medyo avoid ka kasi kung makikita mo, yung setup below MA9 tapos nagke-create siya ng lower high, 'di ba? Nagke-create siya ng lower high. So in this case, medyo bantay-bantayan mo itong 160 or 158 pesos per share. Baka hindi na to mag-hold, more likely lusutin na yan at i-challenge itong MA20 tapos banda dito, 'di ba? May resistance dito like around 145 pesos per share, no? All the way down like 135 pesos per share, no? Dito sa MA100. So, yan yung mga dapat mong bantayan. Okay? So, Joseph MM, no? I think sana napanood mo yung yung limited edition natin na exclusive trading plan for MM. So, nag-expire na yon. So, I hope napanood mo siya. So, share natin yun sa public. Okay? So, with Richard naman, sige, pag-usapan natin yung MAC, no? So, with MAC, let's see, no? So, ayun, di ba? Prone for retracement na rin. Untog na siya sa MA100. So, kung meron ka nito, more likely dapat sell signal ka na. So, kung nagbabalak ka pang bumili, no? So, medyo avoid ka muna. And obserbahan mo kasi baka more likely bumalik siya somewhere here, di ba? Ito yung naging resistance niya somewhere here. So, more likely, baka i-retrace niya yan pabalik ng 530 pesos per share. So, ilang percent yan na ikabababa niya. Ang laki din, 20%. So, yan yung dapat binabantayan mo kasi yung signal dito, kung makikita mo, yung naging signal dito, yung pagka-breakout niya dito, dyan nagkaroon ng momentum like positive 16% plus another positive 17%, no? Or all the way up like 35%, 'di ba? Kasi meron pang maliit na ganito. So,
yan yung naging triggering signal. So, kung meron ka nito, dapat nagte-take profit ka na before it's too late kasi nga retracement period tayo. Tapos, kung if you are trying to plan to buy, no, medyo avoid ka muna at pahinga ka muna. Okay? So, next thing with Ignacia, no, let's see with TEL. 'Di ba may ano 'to, may mga bali-balita na parang nakikipag-negotiate siya kay ano, ABS-CBN si Manny Pangilinan 'no. So let's see kung ano ang magiging ano nito, magiging outcome 'no. So as you can see, medyo hindi ako convinced sa price action ni TEL. Medyo choppy yung movement 'no. So medyo hindi ko talaga ma-decipher na maayos. So medyo avoid 'to para sa akin kasi hindi pa siya nagpapakita ng clear signal. Okay? So next thing is AGI, no? Alam ko na naging watchlist ko din 'to sa mga students natin. With AGI kasi ang pinaka binanggit ko sa kanila is yung breakout dito sa MA50. So dito nagbigay ako ng watchlist dito kaso na whipso ka, 'di ba? So dapat nag cut loss ka dito tapos re-entry ka dito. So kung nag-re-entry ka dito, 5% plus 8% plus around like 6%. So na-offset mo yung talo dito, 'di ba? So dapat nagfa-follow lang tayo ng plan, nagfa-follow lang tayo ng rules. So, if you are my student, 'di ba, alam nyo, nagbigay ako ng watchlist dito about kay AGI. So, as you can see, as of now, nagre-retrace na, no? So, dapat, pagka ganon, 'di ba, makikita mo somewhere here, 'di ba, ito. Kung makikita mo, low resistive box, 'di ba? Kung i-extend natin, ayan, no? Kung i-extend natin, na-hit na, 'di ba? Na-hit na siya dito, tapos failure to hold the ground, 'di ba? Itong lower resistive box. Kinabukasan, nag-open ng gap up pero hindi nag-hold. So, dapat dito pala nag-take profit ka na. Kasi, kung makikita mo, sayang naman yung gain, no? Kung nakabili ka MA50, no? O 15% gain. Tapos, sabi ko, kung suswertein ka, around 25% gain up to dito sa may MA100, no? Upper resistive box or dito sa MA100. So, dapat nag-take profit ka na neto kung meron ka. So, sa mga wala pa, medyo ano ka lang, laylo ka muna, preserve your cash kasi nga, medyo retracement period ngayon eh. So, wag niyong ipipilit kung wala talaga kayong mabili. Kasi ako, wala din akong mapiling magandang stock na bantayan. Bukod kay MM, of course. Kasi, nandyan yung magiging potential play with also with DD, no? So, yan yung mga babantayan natin. Okay? So, C. Sige, pag-usapan natin si C, no? Request ni Jean, no? With C naman, as you can see, kung itatry natin i-extend to, no? Ayan, no? Teka. I-try natin i-extend to, para makita nyo. Ayan. So, nag-act na to as support, no? So, wag lang to ma-breakdown. Itong around like 360 pesos per share. Okay tayo dyan. In confluence din with MA100. Okay? So, dapat, kung nabili mo siya somewhere dito sa mababa, dapat medyo nagte-take profit ka na dito, no? So, kung nagbabalak kang bumili, obserbahan mo kung mag-hold itong 360 pesos per share or itong MA100. Tapos, take note din na merong risk. No? Meron risk kasi merong nangyayaring closing the gap dito. Baka pwede niyang i-close itong gap na to, no? So, ito yung mga possible na bantayan mo kasi baka lumusot yan hanggang sa lower resistive box, no, dito. So, swerte mo kung magbabounce siya dito sa 360 pesos per share. As you can see, itong week na to, 'di ba? Nagkaroon ng bounce dito. Pero kung hindi yan mag-sustain or mag-hold ng effectively, more likely baka i-hit niya itong MA9 at the same time itong lower resistive ng gap up, no. So, yan yung mga dapat mong bantayan. Okay? So, next thing with Jen, DD, no. Let's see with DD. Tingnan natin kung anong meron kay DD. So, na-discuss ko na pala to, no, with Mary March, pero ulitin ko lang. Yung DD, ang potential entry point mo is dito sa 18.7 pesos per share, no, MA200. So, kung nakabili ka somewhere here, tapos nagte-trail stop ka na lang intraday, more likely pwedeng may 6% gain ka or kung na-maximize mo around 12% gain. With this type of candle, yung ending niya medyo pangit, hindi siya very strong bullish, no? Pero pwede na rin kung sasabihin mo nga kung ano siya, bearish bias ba or bullish bias. Parang 70% bullish, 30% bearish kapag ganito. So, medyo okay, pero mas gusto ko sana kung maliit lang yung wick sa taas no, para mas maganda tignan. So, yun lang yung naging issue ko kay DD.
And at the same time, 'di ba, nagkaroon to ng annual release, 'di ba, na maganda yung naging FY19 niya, yung 2019 na annual result, no? Tapos sinasabayan pa ng IPO ni Merrimart. That's why kaya nagkaroon to ng play. So during that time, busy ako, hindi ko to nabantayan, hindi ko to na-trade. So parang naka-program na kasi sa utak ko na parang next week na ako magte-trade kasi out of 4, out of 5, 'di ba, na watchlist natin, 4 sa kanila tumama, 3 sa kanila meron ako, 'di ba? Si Cebu Pacific, VLL at IDC. Lahat 'yon around 10% ang gain. So parang ayoko din maging greedy, 'di ba? So ganun yung naging mindset ko, kaya medyo sabi ko naglaylo muna ako. Tapos iba yung ginawa ko, kaya medyo naging busy din ako. Okay? So, yun yung ano natin. Medyo okay pa rin to kasi nag-close above like 19.8, no, na resistance, no. Tapos around 20 pesos per share, no. So, medyo maganda pa rin, kaya around 70 to 80% yung bullish bias natin. So, ang tanong dito, may play ba to on Monday in confluence with Merrimart? Oh, possible to magkaroon ng play. Kaya that's why medyo maingat ka with DD, no. So, kapag ita-trade mo. And if you will try to ask me, no, kung alin yung mas magandang laruin, of course, yung Merrimart na lang, no? Kung walang laro si Merrimart, more likely magre-retrace si Didi. Kung may laro si Merrimart, more likely baka paglaruan din si Didi. Just in case, kunwari, nagsiling si MM, tapos si Didi hindi pa, baka pagtripan din to, malay mo, maka 30%, 40%. We don't know, diba? We don't know. So, ganun na yung magiging ano. Kasi syempre, naiinip yung market. Diba kung makikita nyo, yung mga binibigay nyong stock request, wala akong magawang watchlist. Kasi wala naman talaga akong magawang watchlist kasi retracement period ngayon. Okay? So, next thing is, let's see with WLCON, no? Si Boss Joseph, no? Sige, tingnan natin. WLCON. Let's see kung ano meron kay WLCON. As you can see, retracement din, no? Untog siya sa MA200, retracement. Basag niya yung MA100 all the way down like 15.70 pesos per share. So, ito yung mag-a-act as support, no? Somewhere here. So, bantay-bantayan mo kung mag-a-act ba to as support, no? So, kung hindi ito mag-a-act as support, so more likely baka mabutas niya yan at mag-retrace down here sa MA20 all the way down to MA50, no? So, kung meron ka nito at nabili mo somewhere here, no, sa mababang presyo, dapat nagti-trim down ka na. Dito pa lang na, 'di ba? Dapat nag-trim down ka na kasi untog sa MA 200. Tapos binigyan ka pa ng another chance, no? So, dapat nag-trim down ka na or nag-take profit. Okay? So, sa nagbabalak bumili, wag muna, laylo ulit. So, wala akong nakikitang clear signal para maging buy signal or magkaroon tayo ng interest with WLCON na medyo minimal yung risk natin na matalo. Okay? So, next thing, MWIDE, tapos MEG. Sige, pag-usapan natin si MWIDE, no? Okay, with MWIDE naman, as you can see, nag-bounce lang siya sa MA9, no? Tapos, ang magiging potential target price niya, siguro somewhere here, no? Medyo mababa ang upside, di ba? 8 pesos per share. Kaya, kung meron ka, dapat dito pa lang nag-take profit ka na. As you can see, di ba? Nag-close below 8 pesos per share, no? So, dito pa lang, clear signal na to na talagang pangit yung ending, no? Nag-close ng 790, no? Tapos, nagkaroon ng retracement. So, kung meron ka pang natitirang hawak at hindi mo nabebenta, more likely trim ka or mas maganda kung kaya mong i-sell lahat, hindi mas maganda. Pero kung hindi naman, obserbahan mo kasi baka kaya pa siyang umangat, no, at ma-break itong 8 pesos per share. So, tingnan mo on Monday, no. So, kung maging positive siya, di hold mo lang. Kung hindi maging positive at maging red to or gap down, worst comes to worst, edi sell ka na, take profit. So, sa bibili pa lang, no, walang nakikitang magandang signal bukod dito sa bounce back dito sa MA9 or MA50. So, medyo laylo ka lang, huwag ka munang bumili or kung meron kang napupusuan na presyo na buying point na gusto mong bilhin, of course, buy in a relatively small amount kasi nga retracement period niyan. Okay? So, next thing with MEG, no? So, pag-usapan natin si Mega World. Okay? So, si Mega World, as you can see, breakout siya dito sa 3.30 pesos per share, no? So, obserbahan mo kung mag-hold itong 3.30 pesos per share, tapos i-challenge niya itong MA 200. So, if you will try to calculate kung magkano yung magiging profit mo, kunwari, bumili ka sa 330 pesos per share, tapos babato mo dito, malaki din, no? 20% upside.
So, kung wala ka pa, more likely, pwede ka mag-test buy, no? Somewhere here, pwede. Kasi breakout naman siya, no? Pero medyo ingat ka lang kasi ang chances ng retracement nito, malaki. Mga 80% to 90% magre-retrace. More likely, baka whipsaw lang to. Tingin ko, kasi nga retracement period ngayon, lalo na kapag sinimulan yung index ng pangit, more likely magtatapos ng pangit yan ngayong linggo. So, ingat ka. So, kung gusto mong bumili at mag-test buy in a relatively small amount para kapag natalo ka, hindi ganun kalaki. Tapos, ang magiging target price mo around like dito sa MA100, no? Or kung hindi naman masagad yan, kahit dito lang. No? Kasi may resistance naman dito. So, around 10% ang gain or dito banda, no? Kung iaangat mo siya. So, yan, sagad na sagad, 10% gain. Okay? So, next thing with EEI, then SEB, no? Sige, EEI ni Karel. Okay. So, with EEI naman, alam ko naging watchlist ko to sa mga students natin, no? Sabi ko, buy near, no? 4 pesos per share. Bato mo dito sa 450 pesos per share or kung swertein ka, banda dito sa MA9. Pero eventually, ano na siya, bumalik na siya, di ba? Nag-uptrend na siya. Tapos na breakout niya itong 450. Pwede ka na mag-test buy dito. Pero sabi ko nga, medyo pangit kasi pag dito ka bumili kasi maliit yung upside mo, untog ka agad sa MA9. So more likely, pwede dito ka bumili, no? Dito sa pagka-breakout dito sa MA9, hold mo, no? Hanggang dito sa may MA50. Kung makikita mo, in confluence din siya sa Darbas 50. All the way up to upper resistive box. Kaya nga na-hit niya yung ito di ba? Kung makikita mo, di ba? Mag-draw tayo ng resistance, no? Ayan, no? Di ba? Nagkaroon ng resistance dito near Darbas 50, di ba? Itong upper resistive box ng Darbas. So, dyan na siya nagkaroon ng retracement. So, dapat dito pa lang napabenta ka na, no? Kasi, as you can see, pronto to close the gap. May gap dito at the same time, may gap dito, no? So, ang pinaka-lowest na possible na retracement dito is MA20, okay? So, for me, sell signal dapat to and walang buying signal, medyo pahinga ka muna. Okay? So, Mark, Seb, napabenta na tayo dito kay Seb, 'di ba? Ang plano kasi dito is ano lang, short-term move lang, no? So, binili ko siya dito, MA50, binenta ko dito. Bakit ko binenta dito, 'di ba? Kasi prone na siya sa retracement, 'di ba? Kung makikita mo yung mga index natin, yung mga kandila sa index, puro nagte-trade sa 6600, 'di ba? Hindi na siya ma-breakout tapos nagkakaroon lang ng positive 1% na gain or negative 1% ang gain. So, somewhere like that, nagkakaroon na yun ng distribution inside the trade, no? So, kung check mo yun maigi, nagkakaroon na ng distribution yon from the person na naniniwalang aangat pa ng 6600 to the person na hindi na naniniwalang aangat sa 6600. So, hindi ako naniniwala na aangat pa yun ng 6600, binenta ko na. So, yung mga bumili, yung mga naniniwalang aangat pa siya lalo. So, kung binili mo yon, 'di ba? Kunwari nagbenta ako dito, 'di ba? Pagka-gap up ng pagka-gap up, nung medyo hindi nag-sustain, nagkaroon ng red dito. Alam ko somewhere here na pabenta na ako. So, ikaw kung naniniwala kang ihihit pa niya yung MA 100, binili mo, 'di ba? So, another sell signal with Cebu Pacific is ito, 'di ba? Malapit na siya to close the gap, no? So, ayoko na mag-take advantage or to take the risk, no, for around like 5% lang yata to di ba? So, from here, di ba, to here, ayan no. So, kung itong week na to, from the upper resistive box or dito sa MA100, alam ko 5%. So, magkano lang naman yung 5% sa kinita kong 20%, di ba? So, isusugal ko ba yon yung 20% or like around, di ba, 16% sa isang 5%? So, kung nabili ko siya dito sa MA50, di ba? So, let's see kung magkano. Alam ko na benta ko to around like 14% gain Ayan ayan, di ba? Sakto, 14% kasi dito ko siya nabili. Okay? So, ayan. So, ganyan. So, hindi ko na siya isusugal. Kung meron na akong 16% gain, di ba? Somewhere here, or 20 nga, kasi nga, mataas na yun So, hindi ko na isusugal yung another 5% para antayin pa. So, medyo ano lang siya, nag-retrace ng biglaan, may bumuhos Kaya around like 14% ko siya nabenta or 15%. Okay? So, yan yung naging trade setup.
So, ikaw naman kung may plano ka bumili, wag muna, laylo ka muna, pahinga ka muna. Kung meron ka pa nito, of course, let's see, no? Kasi kung nabili mo nga siya sa MA50, 'di ba? Kung nakikinig ka ng watchlist ko, more likely naubos yung gain mo, 'di ba? Kaya nga nangyari, pira na naging bato pal, 'di ba? So dapat marunong ka mag-take profit. Okay? So with IDC, alam ko nag-take profit na rin ako dito, Jesse, no? IDC. So wala pa akong nakikitang buying signal. So laylo ka muna. Tapos kung nagbabalak kang bumili or kung may hawak ka nito, depende, check mo kung may profit ka na. So, more likely, medyo choppy pa yung signal dito kay IDC. Medyo wala akong makitang ano. Bukod sa sell signal, kung nabili ko siya somewhere dito, di ba, sa 2 pesos per share sa MA50, no? Yun lang yung nakikita ko with IDC. So, next thing, web. Okay? So si web naman, medyo choppy din yung signal niya. Wala akong makikitang good entry point, no, kay web. So medyo avoid lang muna. So mahirap na makipagsapalaran kasi medyo hindi nasa atin yung bias ngayon, no, with the market. Okay? So next thing is Ma, no, kay Rafael. Let's see, no. Wala nang balita tong si Ma eh. So more likely wala na tong galaw. So ayan, no, nagti-triple top, no. Kung makikita mo, nagti-triple top, no. So kung ikaw nabili mo siya sa Fib 618, dapat nabenta mo na somewhere here. Kasi nagkakaroon ng triple top, 'di ba? So more likely baka for this week baka hindi na to mag-hold itong Fib 618 or around like 233 pesos per share. So watch out mo lang, okay? Or baka magkaroon ng sideways dito. So yan yung mga anticipation mo. Pero kung ikaw, kung ako ang tatanungin, better yet, avoid ka muna with Ma, okay? So with dito naman, si Jessie ulit, dito, let's see kung ano maganda kay dito. Alam ko, na-hit na siya around dito sa near 290 pesos per share. So, prone na to for retracement. Bantay-bantayan mo kung mag-hold itong MA9. Kung hindi to mag-hold, more likely mag-retrace to back to MA20, no, at around 240 pesos per share. So, lagi kong sinasabi sa inyo, di ba, buy near 240 pesos per share, sell on 290. Kasi nga, strong resistance itong 290 pesos per share, di ba? Ito, ayan, no. Strong support siya dito, tapos dito, strong resistance siya. So, yan yung sinasabi ko, sell around 290 pesos per share. So, ikaw naman, kung wala kang hawak at nagplano kang bumili, ito yung magiging buying point mo, 240, 250, no? So, kung meron ka nito, more likely, be ready to trim your portfolio and to cut your losses. Kung medyo nabili mo siya sa taas, no? Kunwari, binili mo to 88 or to 85, no? Malapit sa 290, dapat mag-isip ka na to take your losses, no? And kung nabili mo siya sa mababa, dapat nag-trim down ka na at nag-take profit. Okay? So, next thing with Ryan, no? VLL. Let's see, another stock to na talagang sinabi ko prone for retracement, kaya napabenta na ako. So, as you can see, sabi ko, magkakaroon ng retracement, di ba? Lagi kong paulit-ulit sinasabi sa inyo. So, nangyari nga, retracement. So, maganda kung mabibili mo siya ulit dito, like around 395 pesos per share, no? Tapos bato mo ulit dito. So, another 10% gain. Then, kung kaya pang mabutas to at malusutan niya ito at ma-challenge niya itong lower resistive box at around like 5 pesos per share, mas maganda, 30% gain. So, maganda kung makabili ka dito sa lower resistive box or dito sa upper resistive box. Either way, mas maganda. Pero kung dito sa upper resistive box mo balak bumili, dapat breakout with volume. So, yun yung dapat mong bantayan. Okay? So, next thing with Carlo, no, HLCM, no, let's see kung anong meron kay HLCM. Ang alam ko dito is bounce play, pero hindi natin nasakyan kasi busy ako sa ibang stock, di ba? So, hindi naman lahat masasakyan natin. So, with this bounce play kasi, dapat binili mo dito, di ba? Kung nagkakaroon ng range dito, dapat binili mo somewhere here, tapos nung nagkaroon ng gap up dito, 'di ba? Nag-a-act na to as resistance somewhere here, dapat napabenta ka na, no? Or worst comes to worst, dapat nung medyo malaki yung naging red niya during this day, dapat nag-take profit ka na or nag-trim down ka na or chinek mo yung intraday. 'Di ba? Ganun dapat ang galawan mo, no, with whole sim, no?
So, next thing with FNI naman. Let's see kung ano meron kay FNI. Then, next siguro nickel, no? So, FNI, as you can see, nagkakaroon ng range, no, dito. So, kung makikita mo, may gap up dito, binalikan lang siya, no? So, nag-trade na siya below the Darvas box. More likely, baka i-challenge niya itong 0.82, no? Itong DB50, no? Near MA9. So, medyo lilo ka lang kasi resistance na kasi ito. So, medyo retracement period nga, sabi ko nga sa inyo. Tapos, may gap dito. So, dapat napabenta ka na. Okay? So, kung bibili ka pa lang, medyo ingat-ingat ka. Okay? So, next thing with nickel, no? So, si nickel, ganun din. As you can see, retracement. So, may mga gap dito, di ba? May mga gap. So, more likely, baka balikan niya yan, no? So, kung hindi ito mag-sustain, pwede magkaroon ng retracement up until MA9. So, ganun lang. So, walang buying signal, selling signal lang siya nung nauntog sa MA100. Okay? So, next thing siguro, last talk siguro with APX, no? Kay Michael, no? APX. So, last talks natin yan. Ayun. So, medyo, din, choppy yung signal, no, with APX. Nagkaroon lang siya ng bounce dito, di ba? So, nagkaroon ng gap up dito, binalikan, tapos nagkaroon ng bounce dito. So, ganun lang. So, medyo choppy yung signal with APX. Hindi ko siya mabasa ng maigi, no, si APX. Medyo wala akong tamang entry point. So, as you can see, wala tayong masyadong watchlist ngayon bukod kay MM kasi nga, retracement period ngayon. So, yan yung babantayan mo next week, MM, and of course, DD. Kung hindi naging maganda ang kinalalabasan ng trade ni MM, no, sa first few minutes ng trading day, I think avoid ka muna, no, until may makita tayong magiging watch list na pwede nating i-trade for next week, no, or for this week or coming week. So, magbibigay naman ako ng update kung sakaling may makita akong potential stock na pwede nating pag-aralan. Okay? So, that's it for now. I hope you learned something in our video. And, of course, please do share this to your friends and family at sa mga kapwang trader nyo din if you learned something in our video. Okay? So, good luck and God bless for your trading career, especially kay Mary Mart. And, of course, sana lahat tayo kumita. Okay? And, bye-bye.